laro bukas, first game sa Vulcan. Doon sa Mayon. Alas 10. Oh. Four o'clock dito. Ikaw na lang, kanina lang. Imuin na lang. Ako suwat na lang. Okay. Lolo. Ikaw dia. Ako rin. Kamahon man. Let's go, first five. Let's go, first five. Simulan natin. Kasi gabi na. 30 na. Kami, ano eh. Let's go! Alas 10 daw, alas 10. May isa pa. Zen, 2 points. Ito na, Wilar. Nagdadala ng bola. Pinasa kay Mama Climb. Wala. Agawang buko. Agawang buko. Bandoles. Nagdadala ng Bandoles. Reckless. Abandon Bandoles. Wala. Bandoles. Siya. Bandoles. Foul. Wilar. Foul. Isa ka foul Ilocano. Team foul Ilocano. Sumalaksak. Bandoles, reckless, abandon Bandoles. Jump ball. Ball possession, Ilocanos. Bawa na mga play doon. Kadelinya. Nagdadala ng bola. Pinasa kay Pagaw. Wala. Wala. Walang kuryente kasi walang kuryente. Limahan. Dito kayo doon. Hindi ako maano sa ganyan. Ito na ako. Number 6 pinasa kay 24. Bumukol. Wala. Rebound ni reckless. Abandon Bandoles. Hindi. 24. Foul ni Pagaw. Second team foul. Ilocano. Ako jumper. Yung ano, shot clock. Punta ko muna dun sa taas. Hindi ko makasali ka na ako raw sa man. Zen pinasa kay 24. Pasok. Timbangin si Subi. Ito sa shot clock. Garvida nagdadala ng bola, pinasa kay Mamaklay. Number 9, bumubulusok si number 9. Pasok! Plus. The Bartex. Ano ba?
So. Isa ka. Yan na. Isit. Good. 6-0, di ba? Wait. Ano ba yan? Wala kayo. Nabuhol. Si Coach Jojo, ingat tayo dito. Tahimik tayo lahat ha. Yung rep, 8-0. Hindi. Naputol to. Kisin, isa pa. Huwag dyan. Time out. Oh, to. Ito. Ito na, okay na. Number 9. Sep, Lino, number 9. Apelido sa number 9. Asle ba yung number 9? Asle? Kasi time out. Ilocano. Isa. Lambot naman eh. Tuyo ka. Na, nice. Bali. Adong nimo. Okay, back to the ball game. Yes, yan na. Ball. Kadelinya pumukol, wala. Rebound in time. Rebound in 24 Lao. Asleep. Sino foul? Oh, bawal yan. Bawal ang labas. 12. 12, wala namang 12 dito. Walang 12 na eh. Mamaklay. 12 pala yan si Mamaklay, hindi yan 13. 13 foul na. 11 ha. Wait. Sub. Tatlo na Ilocano. Team foul Ilocano. Wakanda. Asle. Pasok yung pangalawa. Sub. Subs. Benta, mabalihal. Ito din po dito natin. Paso video. 12-0, wala pa ring puntos ang mga Ilocano. Gegaho. Nagdadala ng bola. Pumukol ng 3. Wala. Sige lang. Bahala na. Basta kay Kare mo isakto. 12. Basta kay Kare sakto. Number 2, 6. Elindo. Nagdadala ng bola si Elindo. Sumaksak. Traveling Elindo. Yar! Saribay. Pinasa kay Arconado. Pasok. Endeli. Elindo nagdadala ng bola. Binantayan ni Gigaho yung idol ko. Yeah. Elindo pinasa kay Asle. Pumukol ng 3. Wala. Rebound ni Sinang. Saan na? Lido na. Gigaho nag-isang ikaw. Wala. Elindo. Wala. Rebound Elindo pa rin. Nag-spin. Wala. Same ball.
Elindo pinasa kay Zen. Wala pa rin. Rebound ni Sinang. Pinasa Gigao nag-iisa. Arconado. Pasok. Laaw nagdadala ng bola. Laaw nag-slash. Offensive foul number 9, Astley. Foul ba? Wala yung team foul ang katungkol. Hindi, isa. Isa team foul sa Dabartex. Yan. Isa yung 12. Mula. Laaw nagdadala. Laaw. Aw. Well, hindi ko alam kung anong tawag. Street talk ayo. Puro na mag-ruler. Vergara up. Foul number 6, Elindo. 2 team foul. 2 minutes, control mo yung game. Substitution ref. Mamaklay in. Vergara out. Huilar. Pinasa kay Sinang. Sinang pinasa kay Mamaklay. Mamaklay, the man in the middle. Sinang. Mamaklay pumukol. Wala. Rebound ni Astley. Astley nagmamadali, bumubulusok. Foul number Sinang. Warning for penalty. Ilocano, Sinang, dalawa ng foul mo. Mula pumikol. Wala. Rebound ni... Dalawa na siya. Dalawa na. Pupasok yan kanina, di ba? Ay, isa na lang. Sige. Minus. Baka sa iba ko nabigay. Saribay, pasok! Ay, foul number 3. Baka sa kanya ako nalista. Yung time off mo, kanina sabi mo ibigay tapos binawi mo. Nantay ko si Jer bago ako buhay. Ha? Isa to na siya. 14 duha. Usara. Adi, foul pa konti to. Sinang. Nagdadala, Sinang bumubulusok. Sinang, foul. Number 24, Laaw. Warning po penalty. Dabartex. 19. 13 seconds. Huilar pinasa kay Arconado. 3 seconds. Wala na. Isa. Suda niya. Ay kimuhang second quarter. Ano lang ibadlis. Hindi naman mabuo anong pila ka. Oh, ana. Back to the ball game. Ang nakaayos ka rin anong sub second quarter. Bala kayo, papasok ka. Dong, 3 points dong ha. Bukas ha. 3 point shootout. Sir, kasali ka sa 3 point shootout bukas. 500 ha pag nasali ha.
Willar nagdadala ng bola, pinasa kay Mamaklay. Willar, Saribay, wala. Rebound ni Arconado. Arconado, rebound ni Martinez. Martinez, may foul. Arconado, foul. Ay, first pa day. Akala ko warning pa penalty. Running time yan. Kanina, pinabawi ko lang yung kanyang takbo. Sab. Mahirap mga 3 runs si Jojo, coach nyo. Apego nagdadala ng bola. Okay lang, plastic lang yung makaupuan. Pinasa kay Ay, patay, ukininam. Apego, wala. Intercept. Apego pa. May block. Saribay. Pinasa kay Sinang. Pinasa kay Mamaklay. Mamaklay. Foul in number 12. Mula. Oh, dinagdagan namin ha. Dinagdagan namin yan ha. Mamaklay. Isa lang pumasok. Isa lang pumasok. Isa lang. Isa lang. Tama. Isa lang. Di, sakto. Tama. May kopya. Tama yan. May kopya kami, tama. Tama yan. No? Mula. Pinasa kay Zen. Pasok. Madali yung matrace pag first, second quarter, yung third at fourth yung mahirap. Sinang. Pinasa kay Willar. Arconado. Brown Mamba. Wala. Sinang. Del Rosario for the rebound. Del Rosario. Hindi. Substitution. Garvida. Pinasa kay Mamaklay. Wala. Intercepted. Arconado. Nakuha yung bola. Oy, stepping on the line. Arconado. Apego. Nagtitimon. Pinasa kay Zen. Del Rosario. Cañete. Apego. Mula. Zen. Wala. Kuha ni Willar. Arconado. Nag-isang tao sa bahay. Wala. Garvida. Pasok. Apego pumukol. Pasok. Apego 3 points. Willar nagdadala ng bola. Minalik kay Arconado. Pinasa kay Saribay. Wala. J.R. Apego for the interception. 1-on-1. Tumira ng 3. Wala. Rebound ni Zen. Wala pa rin. Rebound ni Apego. Arconado. Sumaksak. Wala. Willar. Fake. Willar. May foul. Apego. Substitution. Apego. 1. Team penalty. Stop.
Team foul. Team foul ng kwan. 2 team foul. 2 team foul ng Dabartex. Dabartex. Ito yan. Yan. 2-2 lang. Yan. Mamaklay! 2 points! Score sa Ilocano. Score ito. Kuha dito, Bi. Garvida nagdadala ng bola. Garvida wala. Apego. Oy, wala. Rebound ni Mamaklay. Pinasa kay Huilar. Huilar pinasa kay hindi ko alam yung apelido. Number Bandoles. Bandoles umuusok. Bandoles wala. Rebound ni number 30 Ragunhan. 7. 7. Jo, ano yung apelido ng 30? Kakapol pa lang. Ano apelido ng 30? Ragunhan? 30 Ragunhan?